Hi, hello Earthlings, mga Caps na 18. May napadpad ba dito? Kumusta kayo? Napanood nyo na ba yung pagtatag na documentary ng SB19 sa Netflix? Naku, kung hindi pa, tara na't panoorin yan nang magkakaintindihan tayo dito. For today's video, ay isi-share ko naman yung aking mga thoughts at realizations nung napanood ko itong film, at Pinoy pride na rin na hatid nila. By the way, ang Pagtatag ay ang pangalawang extended play or EP sa trilogy ng SB19. Ang trilogy ay binubuo ng mga sumusunod, yung Pagsibol noong 2021, Pagtatag noong 2023, at ngayong 2025 yung Simula at Wakas. Kitang-kita naman na ang bawat EP ay kumakatawan sa iba't ibang yugto ng kanilang journey bilang grupo. Itong Pagtatag ang sa tingin ko ang pinaka-critical na panahon sa kanilang career dahil ito yung muntikan na silang mabura. Nawalan sila ng pangalan, ng identity as a group, nang walang kasiguraduhan. Masaklap dun yung biglaan at meron pa silang mga naka-line up na mga ganap. Ito din yung panahon ng kanilang transition ng paglipat sa pagiging self-managed sa ilalim ng kanilang sariling kumpanya, yung kanilang 1J Entertainment. Pangunahing nakafocus ang film sa mga behind the scenes na realidad ng Pagtatag World Tour ng SB19. Sa halip na ipakita lamang ang kinang, ang glitz and glamour ng kanilang mga performances, ang documentary ay sumasalamin sa human side ng pagiging artist ng grupo. Sa unang sulyap, tila walang pinagkaiba ang documentary sa mga regular vlogs nila. Pero sa mas malalim na pagtingin, makikita natin na inire-reveal nito ang physical at mental na epekto ng pagtutour. May mga candid moments na nagpamakita ng pagkapagod, burnout, pagkakasakit, maging panic attack ng isang member bago ang kanilang performance ay nandoon. Very raw talaga yung mga kuha, walang arteng edit-edit. At isa sa malaking bahagi ng kwento ay ang kanilang trademark dispute sa kanilang dating management, ang Showbiz Philippines. Ipinapakita ng documentary ang matinding stress at kawalan ng kasiguraduhan na dulot ng legal na labanang ito, na sa isang punto ay pumigil sa kanila na gamitin ang pangalang SB19 at nagresulta sa pagkansela ng kanilang ilang international shows. Dito ako naawa, at the same time lalong humanga sa SB19. Kasi 'di ba pwede naman nilang abandonahin na lang yung pangalang SB19? Ba't di na lang sila gumamit ng ibang pangalan? Pwede naman nilang talikuran na lang yun at magsimula ng bago. Total, nakikilala naman na sila. Pero siguro, malaki talaga ang stake sa pangalan nila. Hindi lang naman kasi simpleng pangalan yun. Sa punto na yun, meron silang mga naka-line up na concerts. Siguro may mga projects pa silang iba pa. At isipin mo, malamang nakakontrata na sila sa mga sponsors at may mga tour stops silang mga nakapangalan mismo sa SB19. Kaya malaking abala nga ang aabutin kung bigla na lang silang magpapalit. Kaya siguro nag-decide silang i-keep ang pangalan mula sa dating agency na Showbiz. Pero niredefine din nila ang SB as Soundbreak. Binigyan nila ng bago at mas personal na kahulugan dahil sa kanilang mga pagsisikap. Kung iisipin nga naman, tama naman na nasa Showbiz talaga ang karapatan sa pangalan. Sila ang nagbuo sa grupo at sila ang nag-audition sa mga miyembro. Parang sa normal na trabaho, nag-apply lang sila, na-hire, at naging empleyado ng kumpanya. Pero among other things, talagang nakakagigil yung nangyari sa lima. Mula umpisa, sila ang pinagbabato ng kung ano-anong mga panunuya, panghuhusga, panghihila. Tapos, kung kailan pa-take off na sila sa mga karir nila, pipilayan din sila mismo ng bumuo sa kanila. Di ba nakakawindang? Pero,
Ito ang the best talaga sa kanila. At talagang yun din siguro yung nagkikip pa rin sa kanila hanggang ngayon. Kaya nandyan pa rin sila namamayagpag. Kasi never silang sumagot ng pabalang, never silang nagdrama, nagpaawa. Kahit yung mga ibang nilalang na patiwarik mag-isip, pinipersonal na sila, wala pa rin. Nanahimik lang sila. Hindi talaga sila nag-engage sa mga ganung bagay. Kaya dun mo malalaman na may focus talaga, may direction talaga sila. Pero syempre, hindi mo naman basta maiaalis yung emotional na epekto sa mga members habang kinakaharap nila yung possibility na kailangan na nilang mag-umpisa ulit sa wala. Pagkatapos ng ilang taon nilang pagsisikap, ganun-ganun na lang ba yun? Bilang mga artists at the same time running the business, maiintindihan naman na natin na limited lang talaga ang pwede nilang ilabas na statement in public. They were and are still bounded by rules, mga non-disclosure agreements, do's and don'ts, and the likes. So, wag na nating piliting halungkatin ang mga bagay-bagay na hindi na naman na dapat natin pang alamin. It's up for them at alam naman nila kung ano ang mas makakabuti sa kanila. After all, mga businessmen sila at hindi lang mga performers. So, whatever transpired behind closed doors, ayun, lumabas ulit sila as SB19. At yun ang importante, lalo na sa 18, sa atin. Nagpapasilip din ang film sa mga viewers sa kanilang creative process, na ipinapakita sila bilang mga hands-on na mga artists na aktibong kasama sa produksyon ng kanilang musika at mga contents. Binibigyang diin nito ang kanilang pagiging matatag habang hinaharap nila ang mga komplikasyon ng pagiging artist at negosyante na nagpapatakbo ng kanilang sariling kumpanya na may mga limitadong resources. Ultimately, ipinapakita ng documentary ang determinasyon ng grupo na malampasan ang mga pagsubok na ito na nagresulta sa paglutas ng mga legal na issue at patuloy na tagumpay ng kanilang grupo. Sa kabila ng lahat ng dinanas nila, naniniwala ako na sila ay driven by their passion at ang kanilang layuning mag-iwan nga ng legacy sa music industry. Pero higit sa pagpapakita ng hirap, may mga ilang aral din akong nakuha dito. Una, kung papaano nila ipinakita ang kanilang pagiging tao. Binabali ng film ang illusion ng pagiging perfect na madalas iugnay sa mga idols, sa mga celebrities katulad nila. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga paghihirap, pagkabalisa, mga imperfections ng mga membro, binibigyan diin nito na sila ay tao lamang katulad natin, katulad ng iba. Ang pagiging tunay na ito ay isang pangunahing bahagi ng karisma ng SB19 at nagpapakita na okay lang na maging marupok at i-acknowledge ang iyong mga struggles. Ganap na isinasabuhay ng documentary ang tema ng pagtatag-ira na nangangahulugang matatag o magpatibay. Ang kakayahan ng grupo na harapin ang kinakasangkutang legal dispute, mga problemang pinansyal at pisikal na pagod habang patuloy na hinahabol ang kanilang mga pangarap ay isang patunay ng kanilang katatagan. Nagtuturo ito na ang mga hamon ay bahagi ng anumang journey. Ngunit ang mahalaga ay kung paano kayo magkakasamang tumayo para mapagtagumpayan ang mga ito. Binibigyang diin din ng film ang matibay na samahan sa pagitan ng 5 members at ng kanilang team sa 1Z Entertainment. Ipinapakita nito kung paano nila sinuportahan ang isa't isa sa mga mahihirap na panahon na nagpapatunay na ang isang tapat at nagkakaisang team ay makakagawa ng mga kahanga-hangang bagay kahit na may mga limitadong resources. Kaya naman lumalawak ito sa kanilang relasyon sa kanilang mga tagahanga. Siyempre, ang 18 na ipinapakita bilang isang mahalagang bahagi ng kanilang support system. Sa pamamagitan din ng pagpapakita ng kanilang hands-on na paggawa sa kanilang mga arts.
Binibigyang diin din ng documentary ang kahalagahan ng artistic freedom at ownership. Nagtuturo ito na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang tungkol sa kasikatan, kundi sa pagkakaroon ng kalayaan na ipahayag ang kanilang pananaw at kontrolin ang sariling malikhaing landas. Bilang conclusion, ang pagtatag na documentary ay hindi lamang isang concert film o collection ng mga behind-the-scenes clips. Yung nga yung sinasabi ko kanina sa umpisa na walang drama, walang mga acting edit-edit para lang magmukha siyang pelikula. Very raw po ito, totoo, at nakaka-inspire na kwento tungkol sa pagtitiyaga, lakas ng loob, at sa hindi matitinag na diwa ng isang grupong desididong buuin ang kanilang legacy ayon sa kanilang sariling kagustuhan. Ito ay isang nakakaantig na patunay sa lakas ng loob at paninindigan ng SB19. Hindi sila takot to rock the boat. Pinapakita din ng documentary na ito na ang pagtatag ay hindi lang tungkol sa pagbuo ng isang kumpanya, kundi sa pagpapatatag ng kanilang pagkakakilanlan bilang mga individuals at bilang isang grupo. Ito ang kwento ng 5 taong nanindigan sa kanilang mga pangarap sa gitna ng mga struggles, pagsubok, at mga walang katiyakang kinaharap nila. At sa dulo, ang nakikita kong mensahe ay sa kabila ng lahat ng pinagdaanan, ay nanatiling buo at matatag ang Mahalima.